makita mo namin ang mga isang nataklang Daliwang may sangaan dahil sumaro ka. Isang walang di naman sakit ka. Husgaan at aramid mo ibanan at pagtulungan. Isunga agpan panunod ka. Agpan panunod ka na. Sagpayaman na daw ka. Bandang katapod no adalan. Talikod ang day ka pagpaspasulang. Mabiro kang tikod no napakalansakan. Iso nga agpan panunod ka. Iso nga agpan panunod ka. Iso nga kakabsat, abang sakay, agpan panunod tayo. Dapat iti oras ken tempo na. Hindi tinahaga kabsat ket madayda iti may isang itakan na